Alaka Lynette Faye M. Kumia Donna M. Ukal Laika Angelique A. Icastro Maria Catherine A. De los Santos Maria Nina Hi guys! So alam ko natin yung mga klase ko. Hi ma'am! Congrats! Hi guys! So hindi ko makita yung mga klase ko, nakakaloka. Pero hindi tayo late. Ayun, nakita ko na si Doon na. Ayusin mo naman, girl. Mantik na magusot na. Ay, anak mo, picture daw, anak. Thank you. Congrats po. Ay, masaya. Nakakapagpatapos sila sa bago na pagpatapos. Ginapa. Bachelor of Industrial Technology, major in Computer Technology. Sa kabila. Technical Training Course, Meron po. major in Electrical Technology. Ayun na. Ako sa kabila. Sa kabila. The candidates for graduation from Hot State U Malvar. Ay, sabi ng din eh. Bachelor of Science in Computer Science. Ay, sa kabila lawawanta. Bachelor of Systems. Bachelor of Science in Business Ako din nakatingin sa kabilang Associate in Bachelor of Industrial Technology, Technical Training Course, major in Dala sa cellphone. Technology. Yung tatawag yun. The candidates for graduation from Hot State U Leonard. Bachelor of Yeah. Sa kanan ko. The candidates for graduation from Hot State U Balaya. Bachelor of Science in Industrial Education, major in Industrial Arts. Lagi na ba? Gutom na girl, gutom na. Gutom na. Muso, gutom na. Gutom na. Ayan muso. Wawa naman. May nagugutom na bata. Girl, tingin ka girl. Girl, tingin ka. Gutom na. Girl, sinong kachat? Sino ang kachat nito? The college deans and associate deans. Ay, naumpi. Nasa unahan pala. Directors and assistant directors. The executive directors for Hot State U Unahan ng campuses. umpi. Good morning, ladies and gentlemen, and welcome to Batangas State University. From State UNIPA, Bachelor of Science in Communication. Mr. President, the candidates for graduation. Attorney Alvin R. De Silva, the Executive Director of Hot State
St. Rosario, San Juan and Lugo will present the candidates for graduation from the campuses. Mr. President, I have the honor to present for your confirmation upon me by the Batangas State University Board of Regents and by the recommendation of the University Academic Council, I, Dr. Kiso Eroquilio, University President, now confirm you graduates with all the rights, honors, privileges, and obligations appertaining thereto. Congratulations! Pwede bang kuhanin natin yung ating parents kung ikaw yung Hindi po kayo nagkamali ng pagpapadala ng inyong anak sa Batangas State University. Ang Batangas State University po ay isa sa namumunang universidad sa bansa sa Sulubi. May 111 pong state university sa buong bansa at ang Batangas State University ay isa sa 20 na may pinakamataas na level 4 state university. Hi guys. Rose Diane A. Kyle Boyce L. Miran Bon Carlo Sean and that's Kai. Beginning L. Perez April Rose M. Rivera April A. Rivera Dorothy M. Serrano Desiree J. R. Major in Management Information Systems. Aguilar Justin Maynard G. Alea Redet Dominic M. Amboya Norman N. Babarat Stevenson. Balbacol Lynette Faye M. Comia Donna M. Bukal Laika Angelique A. De Castro Maria Catherine K. De Los Santos Maria Nina Ashley R. Gary Eliza G. A. Gonzalo Ivy Carla M. Liesa Kim Syra C. Pontiga Jennifer H. Ramos Friza Mariel S. Torres Andrea A. Joseph A. Malimnim Ivan Cedric B. Pasaho John Michael F. Robins B. Lucero Gabriel Carlo Q. Marani Emil M. Medina John Christex. Please stand. Hindi ko makita. Yun, ang tangkad. That grants me the honor, rights and privileges, Dr. Agnes Arellano, the Assistant Director. Help me God. Graduates, congratulations. Dr. Babalik na tayo guys ng taon na. Hi guys. Parang layo pa na napag-party ka nila Papa. Di pare, mabanti ka na. Doon ako sasakay. Takbo muna ako, takbo. Hoy, buko iwan. Bagong sapatos, baka maglintog ang paa. Kinakalangan. Ito sa may restaurant, sa may karwas lang naman. Sobrang layo na. Bagong sapatos, ayun. Sabi na huwag kang bumili ng bago. Kuya, mag-ay ka naman. Aray yung, Bangga nga. aray yung tatanda rin mo. Pogi-pogi. Sakit. Ang sakit ng paa ko guys. Eh, sa kaliwa nga, kaliwa. Yung sige. Sobrang layo na napag-parkingan ni Papa Gram. Eh, dito, kaliwa, kaliwa. Ayun po kuya. Ayun po. Ayan. Nag-hi guys ng mga Sobrang kotse. gutom na ako guys. Paano oras na po ngayon? 12:05 now.
wala pa akong nakakain o naiinom kahit ano simula umaga. Madaling araw kami gumising ha. Okay. Yay! Graduate na ako pa! Kuya, sabihin niyo mo naman sa akin to. Thank you po, Congratulations, Faye Balbacal. Kuya. Bachelor of Arts in Communication. Hawakan. Para special ha. Yun na yun. Thank you, Kuya. Graduate din po.